Madalas po nating tinatanong mga ka-treasure hunter kung papaano nga ba natin malalaman ang tunay na diamond. Marami sa ating mga Pilipino ang kapos sa pera para magpa-testing sa mga gemologist. So atin pong ibabahagi sa inyo mga ka-treasure hunter ang simpleng pamamaraan ng pagtingin ng diamond. Gamit po ang dalawang mata lamang na hindi na kailangan ng mga iba't ibang uri ng testing. Welcome back po sa ating channel. Nandito na naman po tayo ngayon at magbabahagi na naman ng kaunting kaalaman sa inyo. At ang atin pong ibabahaging topic ngayon ay ang tungkol po sa mga bato o rough diamond na kung saan papaano nga ba natin malalaman ito sa pamamagitan po ng ating dalawang mga mata. So sa pamamagitan po ng pagtingin lamang na kahit hindi natin gamitan ng device ay malalaman natin na ito ay isang tunay na diamond. Ano-ano nga ba ang palatandaan mga ka-treasure hunter ng isang tunay na diamond? Madalas po nating tinatanong mga ka-treasure hunter kung papaano nga ba natin malalaman ang tunay na diamond. Marami sa ating mga Pilipino ang kapos sa pera para magpa-testing sa mga gemologist. So atin pong ibabahagi sa inyo mga ka-treasure hunter ang simpleng pamamaraan ng pagtingin ng diamond. Gamit po ang dalawang mata lamang na hindi na kailangan ng mga iba't ibang uri ng testing. So atin pong ibabahagi sa inyo ang ating kaunting nalalaman tungkol po sa pagsuri ng rough diamond o raw diamond. Ang raw diamond po o rough diamond ay mayroong tinatawag na apat na katangian o apat na itsura mga ka-treasure hunter. Ang tinatawag na octahedron. Ang octahedron po mga ka-treasure hunter ay apat na sulok na pyramid na parang pinagdikit. So dalawa po silang parang kada-apat na sulok na pyramid na kapag pinagdikit mo siya ay magkabila ang taga-apat na sulok. So parang eight-sided siya. Apat sa kabila at apat naman sa kabila. So dalawang pyramid na parang pinagdikit. So magkabilaan sila na taga-apat na sides. So four-sided siya. Isometric of four-sided. So tinatawag po niyang octahedron sapagkat magkabilaan silang tag-aapat na sulok, parang pinagdikit na pyramid. So yan po ang unang katangian ng diamond mga ka-treasure hunter. Pangalawa po ay ang tinatawag na dodecahedron. Ang dodecahedron mga ka-treasure hunter ay five-sided po siya. So may limang sulok. Bihira lang po sa diamond ang limang sulok na ating matatagpuan. Pangatlo po mga ka-treasure hunter ay tinatawag na cube. So parang bloke ng yelo na may apat na sulok. So lagi po siyang isometric of four sides. So apat taga-apat na sulok. Pang-apat po mga ka-treasure hunter ay ang tinatawag na rhombododecahedron mga ka-treasure hunter. Ang rhombododecahedron ay mayroon siyang tagtatatlong pisngi o mukha na may tag-aapat na sulok. So lahat po ng kanyang gilid ay mayroong tagtatatlong pisngi sa magkabilang gilid at
sa magkabilang harapan ay mayroon po siyang tagtatatlong pisngi na mayroong tag-aapat na sulok. So, four-sided lagi, mga ka-treasure hunter, ang ating makikita. So, purmang diamond din ang kanyang mga pisngi na mayroong four sides na ating makikita. So, laging isometric of four sides na kung saan mayroon siyang apat na tulis lagi sa magkabila ang party na kahit saan siyang anggulo tingnan ay makikita natin yung apat na tulis or apat na sulok, mga ka-treasure hunter. So, yun po ang tinatawag na rhombododecahedron. Pang-apat po yan. At ang ating maihahambing po sa diamond ay kaparihas ng crystal quartz, mga ka-treasure hunter. Sapagkat ang crystal quartz ay madalas na maikumpara sa diamond sapagkat sa kulay at kanyang itsura ay halos magkaparihas ang crystal quartz sa diamond. So, crystal po kasi ang diamond, subalit siya po ay nabuo sa kailaliman ng ating mundo sa 150 kilometers up to 250 kilometers sa Earth mantle. So, doon po siya sa ilalim talaga, sa kailaliman ng ating mundo na kung saan heat resistance. Nabuo po siya sa intense heat ng ating daigdig. So, yan po ang ating maibabahagi sa inyo, ang apat na katangian ng diamond na maaari nating ma-identify ang ating hawak na diamond sa pamamagitan po ng ating dalawang mata. So, hanggang dyan na lamang po ang aking pagbabahagi sa inyo, mga ka-treasure hunter. At idagdag ko po, huwag ninyong masuhin or martilyuhin ang inyong mga diamond na hawak na rough, sapagkat ang diamond po ay hindi brick resistance. Siya po ay hindi brick proof. Siya po ay tinatawag na scratch proof lamang, hindi nagagasgasan, sapagkat siya po ay matigas talaga. Subalit, kapag inyo itong pinukpok ng maso ay tiyak magkahiwa-hiwalay ito. So, hanggang dyan na lamang po. Maraming salamat sa inyong panunood.